Hello mga kamatinik! Welcome sa YT channel ni Coach Mike. Brain exercise tayo ulit para maalog ang brain cells nyo. By the way, ilan nga pala nakuha nyo dun sa naunang Rebus? Ilan naman kaya ang magiging score nyo dito sa second set ng Rebus natin? Kung ready na kayo, heto na ang unang Rebus. Ito naman ang ikalawa. Handa na ba kayo sa ikatlong Rebus? Heto ang ikaapat. Ang ikalima ay our sixth is here is the seventh Rebus. Eight is coming up. Here comes the ninth Rebus. At ang panghuli ay nakuha nyo ba lahat? Pakishare naman sa comment section ang score nyo. Maraming salamat mga kamatinik. See you all on the next video. Bye!